TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Hindi, Jim. Totoo ang nararamdaman ko para sa'yo. Nakikiusap ako. Nagmamakaawa. Maniwala ka sa akin na mahal kita. At mamahalin kita habang ako'y nabubuhay. Kalimutan mo ang sinasabi mong feelings para sa akin. Para sa kabutihan mo. Maging magkaibigan na lang tayo. I'm sorry. Pero kahit anong sabihin mo, malabong makipagrelasyon ako sa isang batang katulad mo. Kaya sundin mo ko. Huwag na huwag kang manlilimos ng pagmamahal. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Chloe! Ano yung gumagalaw? Ewan ko. Para bigla ka namamadali. Saan ka ba galing? Hindi ako yung sila Labanderas yung malikot. We! Siya yun. Halawi! Luzon! Visayas! Mindanao! Nakapiling niyo po mula sa Yes FM Manila ang DJ na may T. Tanya Chinita. Mula naman po sa Love Radio Manila ang DJ na may K. Christine Dera. Na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ng konsolusyon. Isang pong dramahan. Isang pong yamutan. Kapag alauna na. Drama na! TLC The Drama Special Interactive na. Involved ka dito! Huy! Kumusta sa kalabasa ang iyong Miyerkules? It's so miraculous. Oh my God. Miyerkules for nothing's change. Ako Mama Tanya, naging busy naman ako kanina. Because? Kumuha ako ng mga kaning baboy. So, magkano na ang darak ngayon? Magkano na, nilibre ko lang for free para ngayong araw ng Wednesday. In-ex-deal mo. Ex-deal muna. Pero bukas napakatindi pati kaning baboy, ex-deal. Oo. Ay, nakaw. Hayahayang buhay. Kung piso lang sana ang pakain sa baboy. Ay, hayahayang buhay. Hindi, kanina kumuha ko ng postal ID. Yun? Ano ba May yun? postal ID. Ano ba yung mga ganyan? Hindi ko nga alam eh. Ba't kailangan Basta sinabi lang kumuha daw ako ng postal ID. Requirements. Oo, basta yun. Basta sinunod ko lang yung mga requirements. At batiin ko lang itong mga taga-Angono. Oo. Kasi minadali nila yung postal ID ko. Wow. Ano diba? sinabi mo? Ay, nahambalang mo ba yung mukha mo? Yung legs mo? Alin bang Hindi. hinambal? Sabi ko, kukunin ko po yung kanin baboy ng libre. Hindi ko na papabayad. Hindi na ako maniningil. Kasi inuna ka na, grabe ka talaga. Oo. Ikaw na talaga ang malakas sa kulungan. Pero may bayad naman. Kapag pina-rush, may bayad ang rush. Ganun yun. See, may pa ganyan-ganyan. Yung baka naman. Wala. Hindi umuubra ang media. Hindi uubra yun. Kala mo, umuubra. Hindi. May bayad. May katapat na bayad kapag parang pagkuha lang yun ng passport, mamataan niya. Kapag kumuha ka ng passport, merong yung pag-rush nasa, magkano nga uli? Ewan ko, hindi pa nakuha ng passport eh. Ay! Hindi mo ba alam? Wala akong ano eh. Ay, pupunta tayo ng Hong Kong, may iwan ka. Ay, naku, okay lang. Shortcut na lang ako. Hong Kong, Cubao City, ganyan. Oo, si Ma'am Lota, Redeem, Elmer, Ampoy ba to? Popsi ng Angono PO. Oo. Ng Angono PO, dun sa may postal. Maraming salamat po. At sa Angono Post Office sa Barangay, mahabang parang si Mr. Elmer Gauzan. Maraming salamat po. Thank you po sa pagpapabilis nyo ng proseso ng aking partner. Uy, alas 8 pa lang, nandun na ako. Hindi nyo po hiningaan ng pagkain? Wala nga eh. Ako nga eh. Minsan, Mama Christine, talaga nakakaya pag sinabi mo yung DJ ka kasi baka sabihin, sino ka ba? Alam mo, Nay. Sino yung DJ? Alam mo, Nay, nananahimik ako. Yung nanay ko, DJ siya sa Love Radio eh. Nananahimik na nga ako. Ayoko na ako magpakilala. Yung nanay ko, DJ yan sa radyo. Yung nanay mo? Oo. Ako din, pinipigilan ko nanay ko, tatay ko pag ganyan. Hindi naman kayo tinatanong, huwag nyo sasabihin. Nakakahiya. Diba? Pangalawa, kapag ka nalaman ba ng mga tao na DJ ka sa radyo, matutuwa ba sila? Sasabihin, sino ba yung hindi ko nga kilala? Nakakahiya, diba? Yung sabi ko sa nanay ko. Siya si Christine Dera. Sino yun? yun? Crew. Namatay.
ilibing. Yan. So, ganun lang din yan. Hindi po kami namamalimos ng atensyon ni Mama Tanya. Parang sinabi lang ni Papa Jack na huwag kang malalimos ng pagmamahal. O, segue. Ikaw na ang napakatalino. So, dapat talaga mayroon na tayong endorsement. Di ba? Pagdating sa mga segwayan, kaya natin yan eh. May tatawid yan eh. Mana ako diba? sa'yo eh. Alam mo yan. Eto nga. Kaya sa mga nakikinig po ng mga taga-taas po. Hello po. Kami po ni Mama Tanya Chinita may hashtag matinding pangangailangan. O, come on, let's do this. Oy, pakinggan na natin yung mga komento ng ating kapwa, yung pag-involve Pakinggan? niya. Nagsasalita yung text? Nagsasalita? Oo. Hindi ba babasahin lang natin? Tayo pakinggan nila. Napakasama mo. Chichinilasin kita dyan. Alam mo naman. Inunahan na kita. Bakit ba? Ayusin mo, yung alfombra ko naka-ready na. Chip. Mauna ka, friend. Eto na nga, sabi dito ni ano ba yan? May umuubo. sa akin. Ako, malapit na. Sabi ni Cory Saha Jr. na may 4 likes ang kaniyang sinabi. Bakit kaya? Sabi niya dito, hindi naman masama manlimos ng pagmamahal kung talagang mahal na mahal mo siya. Ang tanong, willing ba siyang magbigay kahit kaunting limos ng pagmamahal? Sabi nga nila, masakit tanggapin ang katotohanan kung yan naman ang magpapalaya sa'yo. The truth will set you free. Thank you! Minsan kasi Mama Christine paano ba talaga pag ganyan, no? Ikaw naman naranasan mo, di ba, na magmakaawa talaga para balikan ka. Mahirap yan Parang kasi feeling mo hindi ka na talaga mai-inlove sa iba, kaya gagawin mo na lang lahat ng paraan para bumalik siya sa'yo. Tawag doon Mama Tanya, the desperado moves. Ninja moves. Oo, at least minsan naging desperada ako. Ikaw ba, di mo ginawa yun? Ha? Hindi mo ba ginawa na magmakaawa minsan sa isang lalaki? Oo, nagmakaawa naman. Talaga? Tao ako What is the exact words na sinabi mo during the pagmamakaawa? Niyayapos ko siya sa may bewang, pababa ng pababa. Ay, parang iba. Ibang kaloob mo sa akin lahat. Gagawin ko lahat. Load pa ba? Load pa more. Hindi talaga, may pagyakap ko sa bewang. Oo. Talaga? Tapos, kinakaladkad ka niya, ganyan. Hindi. Teleserye? Nagdadrive. Ay! Please. Teka lang. Yung totoo. Magkabito ka ba tayo, te? Hindi ko alam. Ganyan-ganyan din ako. Talaga, nagdadrive din. Nagdadrive din, te. From, ayoko na sabihin. Basta, 2 hours travel time. Sa loob ng 2 oras, nagmamakaawa ako. Sabi ko, ako na lang. Ako na lang. Ganda mo para magmakaawa. Kapag ka maganda, exempt dapat? Oo. Hindi ba pwedeng lahat kasali? Hindi pwede. Sabi ni Yes Canson sa Yes FM Manila Facebook fanpage. Pero malay mo, Ate Tanying, Ate Christine, sa pagpapalimos mo, bumigay. O, di ba, winner ka. Pero kung hindi naman, better luck next time na lang. Kahit may pain dyan sa heart mo. Ay! Siguro 1 is enough na magmakaawa ka. 2 is, sige, go. Mag-2 ka, mag-times 2 ka. Okay pa yung 2, at least mag-dalawang try ka. Pero yung pangatlo na, yung tipong, inilalayo ka na pinagkakatulakan kanya para ka ng pulubi kung alam mo yun. Siguro tama na. Siguro this time, sa 3rd time na yan, time for you to realize something na baka hindi talaga siya para sa'yo. Sa text line naman. Sabi sa text line, sabi dito, Tanya and Chris, ang love kasi, hindi nililimos. Hindi rin hinihintay kusang dumarating yan. Malay natin, may nakalaan talaga si God na right person para sa atin, di ba? Sabi ni Frixie Miel ng anak Pawis Kainta Rizal. Oo, ito po sa mga taga-Orsa family siya related. Okay. Nalaman ko apelido niya yun. Thank you. Thank you sa iyo Thank you din. Sabi sa text line, hindi ka binuhay sa mundong ito para magbeg ng love or attention ng others, sabi ni Steve Vecino. Diba? Hindi nga naman tayo kinreate ni Lord para tayo ay manghingi lang ng pagmamahal sa kapitbahay natin, sa kakilala natin. Truth label. Sabi naman dito ni Ashley Rose Miamis o ang kaniyang Twitter account, Ashley Miamis, kahit kailan, hindi mo kailangang manglimos ng pagmamahal kahit kanino. Dahil ang totoong pagmamahal, ibinibigay yan ng kusa! Kusa! Oo nga. Tama. Pero hindi nga. Ito, feeling ko ang panglilimos naman ng pagmamahal. Minsan, ito po yung parang pagmamakaawag. Wala lahat talaga makaka-relate dyan. At saka ganun talaga sa buhay natin talaga gusto mong
hilingin na, Lord, please, magikin niyo po yung puso niya at mahalin niya ako. Eh, diba? May hugo. Ay, naku, tingnan natin si Jim. Tingnan natin si Jim, gaganapan ni Chico Loco kung paano siya, kung magmamakaawa ba siya o sa kanya merong magmamakaawa. Oh. Si Chico wala pang pinagmamakaawaan niya, no? Wala pa. Kasi sa kanya yes. Yabang na yan magmamakaawa. Di na, oy, maliit na bagay. Hoy! Walang sinabi si Ding Dong Dante sa kapugian ni Chico Loco. Wala. Diyos me, yung garapon. O gaganap bilang Rick Christopher po ng Love Radio Manila. Bilang Mimi Lalabandera, CSFM Manila. John Rico Panyero po ng YesFM Manila. Noemi Laika Barista ng Love Radio Manila. And Joy to the World, the Lord has come. Maria Moreno po ng YesFM Manila. Ito na nga po ang kwento ni Jim. Dito po sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hoy, Facebook, Twitter, text line now. Oo. Comment na dali. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Relax, Rick. Baka masugat ang kamay mo sa pagsuntok sa dingding ng bahay nyo. Hindi ko akalain, Jim, na magagawa akong lokohin ni Mimi. Kahit ako hindi makapaniwala, pinsan. Ang alam ko, okay kayo ni Mimi. Kahit 7 na taon ang agwat ng edad nyo. Yun ang alam ko. Wala akong pagkukulang kay Mimi. Minahal ko siya kahit bata pa siya. At ginawa ko ang lahat para mapaganda at mapatatag ang relasyon namin. Alam ko yan. Kaya nga inakala kong ikaw ang nakatalikod na humahalik sa kanya sa restaurant. Laking gulat ko na lang nang lumapit ako sa kanila at malaman kong ibang lalaki ang kasama niya. Kukumprontahin ko siya! Rick! Masakit, Jim! Napakasakit! Minahal ko si Mimi ng higit sa aking buhay. Naging tapat ako sa kanya. Siya at wala nang iba ang tanging babaeng minahal ko. Ang naging inspirasyon ko sa lahat ng aking mga pagsisikap. Pero anong isinukli niya sa lahat ng mga kabutihan at pagmamahal ko sa kanya? Ano? Hindi siya mapagkakatiwalaan! Manluloko siya! Rick, gusto kong magkalinawan tayo kaya nakipagkita ako sa'yo. Pinapaniwala mo ako, mahal mo ako, Mimi. Kaya marami akong pangarap na binuo para sa atin. Mga pangarap na kaya ko sanang bigyan ng katuparan. Kung binigyan mo lang ako ng pagkakataon. Kung hindi mo ako niloko. Hindi kita niloko. Totoong minahal kita nung nanligaw ka sa akin. Kaya nakipagrelasyon ako sa'yo. Sinungaling! Aray! Aray! Kung totoong minahal mo ako, hindi ka makikipagrelasyon sa iba. Aray! Bitawan mo ako! Mimi! Wala akong intensyong lokohin ka, Rick. Pero ano magagawa ko? Alam kong masasaktan ka pero mas mabuting maging tapat ako sa'yo. Kasalanan ko ba kung may nakilala akong iba? Na natutunan kong mahalin ang higit sa pagtingin ko sa'yo? Kasalanan ko ba na sumunod lang ako sa idinidikta ng puso ko? Kasalanan ko ba? Jim, tama si Mimi. Mali siya dyan. Nagkasalubong yata tayo para magtalo eh. Hindi naman. Nagpapaliwanagan lang tayo bilang magkaibigan. Unfair na patuloy makipagrelasyon si Mimi sa isang hindi niya na mahal. Pinaglaruan lang niya si Rick. Hindi naman siguro ganun. Ganun na nakikita ko. Alam ni Mimi na mahal siya ni Rick. Pero binaliwala niya ang pagmamahal na yon. Ginawa lang niyang laro ang pakikipagrelasyon sa pinsan ko. Hindi niya binigyang halaga ang damdamin ni Rick. Kahit makapanakit siya. Hindi natin masisisi si Mimi. Actually, si Rick ang gusto kong sisihin. Nagmahal kasi siya sa isang bata. Sa isang mura pa ang puso na maaaring gawing laro ang pag-ibig. At anumang oras pwedeng magbago ang isip dahil sa pagiging bata. Hindi mo rin masisisi ang pinsan mo. Talagang nagkamali siya makipagrelasyon sa isang bata. Mahirap husgahan ang kaway ng pag-ibig. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Rick, baka ganun din ang gawin mo.
At ganun din ang mangyayari sa'yo. Hindi mangyayari sa akin ang nangyari kay Rick. Hindi nga kaya? Sisiguruhin ko yan dyan. Hindi ako masasaktan sa pag-ibig. Ang kirot ay bahagi ng pag-ibig, Jim. Hindi ka masasaktan kung hindi ka magmamahal. Pwede ba namang hindi ka magmahal sa buong buhay mo? Joy, huwag mong pabayaan ang sarili mo. Hindi ko pinapabayaan ang sarili ko, Mimi. Anong hindi? Ilang araw ka nang walang ganang kumain. Ayan, at halos hindi mo nagalaw ang pagkain mo dito sa kantin. Pati pag-aaral mo, hindi mo na naaasikaso. Ilang araw ko nang napapansin. Iniiwasan ako ni Jim. Kasalanan mo rin. Ipinaalam mo kasi sa kanya na type mo siya sa pamamagitan ng kaibigan niyang si John. Talagang sinadya kong makarating kay Jim na type ko siya. Para manligaw siya sa akin. Pero hindi nangyari yung ini-expect ko. Baka na-turn off siya sa'yo. Kasi may ibang lalaki na ang gusto, siya ang naghahabol sa babae. At hindi siya yung hinahabol ng babae. Huwag ka nga umiyak, Joy. Masakit sa akin na iniiwasan ako ni Jim. Bakit? Siya lang ba ang lalaki? Maraming mas higit pa sa kanya na maaring magkagusto sa'yo, no? Si Jim lang ang mahal ko. Kalimutan mo ang feelings mo sa kanya. Huwag kang paapekto sa nararamdaman mo. At ikaw rin ang mahirapan. Baka magkasakit ka pa. Mabuti nga siguro magkasakit ako. Kung mawawala rin lang sa akin si Jim, wala nang halaga sa akin ang buhay ko. Signed with love forever true. Joni was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. Joni wrote me a note one day, and this is what she had to say. Buti na lang napadaan ako dito sa inyo, Joy. Totoo palang nabalitaan kong may sakit ka. Salamat sa pagdalaw mo sa akin, John. Okay ka talagang kaibigan. Kainin mo tong mga prutas na dala ko para sa'yo. Para gumaling ka kaagad. Salamat. Buti ka pa. Concerned ka sa akin. Hindi ka gaya ni Jim. Si Jim? Siya sanang ini-expect kong dadalaw sa akin. Para malaman ko kung bakit niya ako iniiwasan. Baka hindi niya alam ang kalagayan mo. Paano niya malalamang may sakit ako? Hindi siya tumatawag o nagte-text man lang sa akin. At tumawag man ako o mag-text sa kanya, hindi rin siya nagre-reply. Baka busy lang yun si Jim. Hindi gaya ng dati na ang sweet-sweet niya sa akin. Joy, huwag mong problemahin si Jim. Kung may nagawa akong mali sa kanya, okay lang sa akin na iwasan niya ako. Pero wala akong alam na naging kasalanan ko sa kanya. Sa totoo lang, lahat ginagawa ko para lalo kaming maging close. Nag-aaral pa nga akong magluto para sa kanya. Pati allowance ko tinitipid ko para makapagluto ako ng meriendang magugustuhan niya. Kung may pagkukulang pa ako, sabihin lang niya at gagawin ko. Lahat gagawin ko para sa kanya. Salamat. Naisipan mo rin dalawin ako, Jim. Kahit hindi ako,
Marami ka namang kaibigan na pwedeng dumalaw sa'yo, Joy. Kaso sa lahat ng friends ko, ikaw ang mahusay sa math. Ang madalas magturo sa akin ng mga assignments ko. Kaya humanga ka sa akin? Ganun ba? Hindi lang paghanga ang nararamdaman ko para sa'yo, Jim. Hanga ka lang sa akin, Joy. Bilib ka lang sa mga payo ko. Sa nalalaman ko sa math. Kaya madalas kang magpatulong sa akin sa mga assignments mo. At madalas kang humingi sa akin ng advice. Pati yung kung paano mo babaste din ang mga nanliligaw sa'yo na hindi mo type. Kasi nga, nakakatandang kapatid ang turing mo sa akin. Dati yun. Kaibigan at nakatatandang kapatid lang ang turing ko sa'yo. Pero noon yun. Hindi na ngayon, Jim. Kasi mahal na kita. Bata ka pa, Joy. Hindi mo pa alam ang kahulugan ng salitang pagmamahal. Alam ko na. Sigurado ako sa feelings ko. Kahit 15 pa lang ako, marunong na ako magmahal ng totoo. Kung pwede nga lang buksan ang dibdib ko, makikita mong pangalan mo ang nakatatak sa puso ko. Mukha mo ang nandun. Binaliwala ako ng pride ko. Nagtapat na ako sa'yo dahil sigurado kong in love ako sa'yo. At inaasahan kong maiintindihan mo ko. Huwag kang umiyak, Joy. Bata ka pa. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Balang araw, kapag nasa hustong gulang ka na, kapag nakatagpo ka na ng kasing edad mo, pagtatawanan mo lang ang sarili mo na na-in-love ka sa gaya kong halos tsuhin mo na lang. Hindi, Jim. Totoo ang nararamdaman ko para sa'yo. Nakikiusap ako. Nagmamakaawa. Maniwala ka sa akin na mahal kita. At mamahalin kita habang ako'y nabubuhay. Kalimutan mo ang sinasabi mong feelings para sa akin. Para sa kabutihan mo. Maging magkaibigan na lang tayo. I'm sorry, Joy. Pero kahit anong sabihin mo, malabong makipagrelasyon ako sa isang batang katulad mo. Kaya sundin mo ko. Huwag na huwag kang manlilimos ng pagmamahal. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Jim, alam ko nahihirapan ka rin sa ginagawa mong pag-iwas kay Joy. Hindi dyan. Hindi ka naman dating umiinom Pero ngayon, ikaw pang nagyayang mag-inuman tayo. Naaawa lang ako kay Joy. Bakit hindi mo subukang makipagrelasyon sa kanya? Para ano? Para masaktan lang sa bandang huli? Bakit ka naman masasaktan? Jan, hindi maaasahan ang katapatan ng isang murang puso. Hindi dahil bata pa si Joy, magiging marupok na ang pagmamahal niya. Yan ang akala mo. Bakit hindi mo bagyan ng pagkakataon si Joy? Napatunayan niyang magiging tapat siya sa'yo hanggang sa huli. Hindi na. Lalo lang magiging komplikado ang lahat. At sa bandang huli, ako rin ang lalabas na talo. Ang higit na masasaktan. Paano? Hayaan mo na lang bang patuloy na masaktan at lumuha si Joy dahil sa'yo? Malilimot din niya ako kung hindi niya na ako makikita. Lalayo ka? Oo. Aalis ako rito sa Bacolod. Makikipagsapalaran ako sa Maynila. At natitiyak ko, sa ilang taon lang na pagkakalayo namin ni Joy, makakalimutan niya na ako. At makakatagpo na siya ng mamahalin. Gaya ng nangyari kay Rick, na natuto na makipagrelasyon at magmahal sa iba. Ano, Noemi? Aalis ka rito sa Bacolod? Sa susunod na buwan, Rick. Ang buong family kasi ng panganay kong kapatid ay titira na sa ibang bansa. At ako ang gusto niyang maging caretaker sa bahay nila sa Maynila. Kaya yung nakababatang kapatid ko muna ang tatao dito sa tindahan namin. Wala pa tayong isang buwan. Magkakalayo na tayo.
pwede ka namang sumunod sa akin sa Maynila eh. Oo nga naman, Rick. Oh, ikaw pala, pinsan. May bibilin ka ba, Jim? Wala, Noemi. Magpapaload lang ako sa'yo sa bago kong SIM card. Nagpalit ka ng SIM card? Oo. Para pag alis ko rito sa Bacolod, hindi na ako makatanggap ng tawag o text kay Joy. Tuluyan mo na palang iiwasan ng batang yon na malaki kamo ang pagkagusto sa'yo. Dapat, Rick. Kasi gusto kong gaya mo, magkaroon din ako ng matatag at masayang love life. At sa Maynila, naniniwala akong makakatagpo rin ako doon ng gaya ni Noemi. Na kasing gulang ko at marunong magpahalaga sa pag-ibig. Ang bilis lumipas ng panahon. Parang kailan lang na magtrabaho ako rito sa Maynila. 2 taon na palang nakaraan mula nang umalis ako sa Bacolod. Matagal na panahon nang wala akong nababalitaan tungkol kay Joy. Siguro ngayon meron na siyang boyfriend. Hindi gaya ko, na hanggang ngayon wala pa rin makita dito sa Maynila na mamahalin ko at magmamahal din sa akin ng tapat. Pero bakit ako nagkakaganito? May mga gabing hindi ako makatulog. Hanggang ngayon para nakikita ko pa ang mga mata ni Joy. Luhaang nakikiusap. Nagmamakaawa para mahalin ko siya. Ano kaya ang ibig sabihin ng nararamdaman kong ito? Mahal ko na ba siya? Oh, bakit ka napangiti, Joy? Kakatawa ka kasi dyan. Nakita mo lang na parang may iniisip ako. Inakala mo na agad si Jim yung nasa isip ko. Hindi ba? Bakit mo naman aakalain ang kaibigan mong yun ang iniisip ko? Alam kong minsan na siyang umuko pa sa puso mo. Huwag na nating pag-usapan yon. Mula nang pumunta siya sa Maynila, wala na akong nabalitaan sa kanya. Kahit sa akin eh. Hindi na siya tumatawag tsaka nagte-text. Baka may girlfriend na siya o baka may asawa na. Siguro nga. Ikaw, John, bakit hanggang ngayon wala ka pang girlfriend? Hindi kasi ako makapagtapat eh sa babaeng matagal ko nang nagugustuhan. Kilala ko bang babaeng matagal mo ng type? Kilala mo siya, Joy. Kilalang kilala mo. Sino ba yun? Ikaw. Ako? Uminom tayo, Jim. Hindi kita maintindihan, Rick. Ang alam ko, anniversary nyo ngayon ni Noemi. Kaya nga last week pa ako naparito sa Maynila. Gusto kong makasama si Noemi ngayon at ipag-celebrate namin ang aming relationship. Bakit nandito ka sa tinitirahan ko at bigla kang nagyayang uminom? Nalalabuan kasi ako kay Noemi. Nag-aaway ba kayo ng girlfriend mo? Mag-aaway kami kung di ako nagpapasensya sa kanya. May ginawa ba si Noemi na hindi mo nagustuhan? Nagbago na siya. Ano nagbago? Dati-rati, kapag dumarating ako galing sa Bacolod, asikasong-asikaso niya ako. At siya pa ang nagyayayang lumabas kami. Pero nitong huling akong lumuwas ng Maynila, pagkaraan ng ilang buwan naming hindi pagkikita, hindi ko maramdamang namimiss niya ako. Ayaw niyang mag-date kami. At halos ayaw niyang sagutin ang mga text at tawag ko sa kanya. Rick, Pinsan, parang baliwala na ako sa girlfriend ko. Jim, hindi ko masisisi si Rick na masabi sa'yo nagkakalabuan na kami. ayaw mo raw siyang makasama kahapong anniversary niyo, Noemi. Kaya nagpakalasing kagabi. Sa matinding sama ng loob. Natutulog pa nga siya nang iwan ko kanina sa tinitirahan ko. At kaya ba naparito ka?
Naaawa ako sa pinsan ko, Noemi. Masyado siyang apektado ng panlalamig mo raw sa kanya. Hindi ko gustong manlamig sa kanya, Jim. Bakit ayaw mo raw lumabas kayo kahapon? At kinatatamaran mo raw sagutin ang mga tawag at text niya sa'yo? Hindi ko alam kung paano ko sasabihin eh. Ang alin? May problema ba, Noemi? Meron, Jim. Ano yun? Pwede mo bang sabihin sa akin? Baka may maitulong ako sa inyo ni Rick. Wala sa pinsan mo ang problema. Nasa akin. Hindi hata kita maintindihan. Kahit ako, hindi ko maintindihan yung sarili ko. Mabait si Rick. Mahal niya ako. Tapat siya sa akin. At wala siyang nagiging pagkakamali o pagkukulang sa akin. Pero habang magkalayo kami ni Rick, naging marupok ako. Natuto akong magmahal sa iba. May iba ka na, Noemi? May nangyari na sa amin ng lalaking napamahal na sa akin, Jim. At hindi ko alam kung paano ko yung sasabihin kay Rick. Ayokong masaktan siya. Pero unfair na patuloy pa ako makipagrelasyon sa kanya. Hindi ako naging tapat sa pinsan mo. Hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal niya. Hindi na. Masakit, Jim. Napakasakit ng ginawa sa akin ni Noemi. Rick, makakalimutan mo rin siya. Nagkamali ako ng inakala. Hindi pala garantiyang magiging tapat sa pagmamahal ang taong nasa hustong gulang na. Pareho tayo nagkamali ng akala, pinsan. Kaya babalikan ko si Joy. Hindi niya pagkakamali na naging bata siya para hindi ko siya paniwala ang totoong minahal niya ako. Kaya babalikan ko siya at aaminin ko sa kanyang mahal na mahal ko rin siya. Oo, Jim. Huli na bago mo nakilalang yung pagkakamali. Na hindi tamang hinusgahan mo ko noon. Na dahil bata pa ako, hindi ako maaring magmahal ng totoo. Kaya nga ako nagbalik. Para ituwid ang mga pagkakamali ko. Para punan ang mga naging pagkukulang ko sa iyo. At tapusin ang paghihirap ng loob mo. At ng damdamin ko. Joy, hindi na tayo magkakalayo. Bitiwan mo nga ako. Kahit bata ka pa, naniniwala na akong talagang mahal mo nga ako. Dahil pareho tayo ng nararamdaman. Mahal din kita. At mula ngayon, hindi na tayo magkakalayo. Pakakasal na tayo. Hindi tayo maaring magpakasal, Jim. Bakit hindi? Mahal kita. Mahal mo ako. Hindi na kita mahal. Hindi na? Kailanman hindi na kita maaring mahalin pa. At pakasalan. Dahil kasal na ako. May asawa ka na? Meron na, Jim. Sino? Ako, Jim. John? Nang mahalin ka ni Joy, sinarili ko lang ang damdamin ko sa kanya. Kinimkim ko dahil mas mahalaga sa akin ang kaligayahan ni Joy. Makita ko lang na masaya siya, magiging masaya na rin ako. Handa akong magparaya at magpakasakit, alang-alang lang sa kapakanan at kaligayahan ni Joy. Dahil mahal ko siya, pero nagkamali ako ng pagpaparaya. Sa halip maging masaya si Joy sa pagmamahal mo, binaliwala mo ang pagpapahalaga niya sa'yo. Hindi ka naniwalang mahal ka niya. Pinaluha mo siya. Sinaktan. Nilayuan. Pinagsisisihan ko yun. Huli na ang pagsisisi mo, Jim. Wala ka nang babalikan. Masaya na ako kay John. Joy, mahal kita. Mahal na mahal. Walang kailangang mamalimos ako sa'yo ngayon ng pagmamahal. Sorry, Jim. Naawa ako sa'yo. Pero isa lang ang maipapayo ko sa'yo para hindi ka na lalong masaktan. Huwag na huwag kang manlilimos ng pagmamahal. Joni, Joni, please don't cry. You'll forget me by
just 15, I'm 22. And Joni, I just can't wait for you. Soon I left our little hometown, got me a job and tried to settle down, but these words kept haunting my memory, the words that Joni said to me. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever. Ang sabi ni Papa Jack, Wag na wag kang manlilimos ng pagmamahal. I packed my clothes and I caught a plane. I had to see Joni, I had to explain how my heart was filled with her memory, and ask my Joni if she'd marry me. I ran all the way to the house next door, but things weren't like they were before. My teardrops fell like rain that day when I heard what Joni had to say. Jimmy, Jimmy, please don't cry. You'll forget me by and by. It's been 5 years since you've been gone. Jimmy, I married your best friend, John. TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Sa tanong ni Jim nung siya ay nasa Manila, kung mahal niya na ba si Joy, ang reaction ko po dyan, hindi mo siya mahal. Opo, hindi mo siya mahal, kundi natatakot ka lang na baka wala nang magmahal sa'yo at bigla mo na lang naalala si Joy na nagmakaawa minsan sa'yo para mahalin mo at naisip mong, teka, balikan ko kaya si Joy? Baka sakali magkanobya na ako. Alam mo yung may longing ka lang na tinatawag. Longing na magkaroon ng nobya at natakot na maging single forever. At si Joy ang naisip mong nag-iisang option para hindi ka matigang forever. Ganun yon. So kabisyo kapwa, tingnan ho natin ang pagkakaiba nun po, no? Pagkakaiba ng mahal kaysa sa pagiging desperado o desperada. Ngayon kung ikakaila mo ang sinasabi ko, Jim, magdi-deny to death ka dyan. Magdi-deny to death ka diya, Dong. Ay, Dong, sige. Sige, mahal mo siya. But sorry, you had your chance and you already missed that chance. Dapat kasi, sinapuso mo yung awitin ni Eminem na opportunity comes once in a lifetime, yo. So wala na. May asawa na. Nga. Basta kapwa kabisyo para sa sinabi ni Papa Jack. Papa Jack the Pogi. Nax! Nagre-react yung mata niya. Malit na bagay. Eh di wow. Huwag ho tayo manlilimos ng pagmamahal. Mm-hmm. Dahil sigurado si Bebe Cristindera na merong inilaan si Papa God para sa iyo. Nag-break man kayo ng inyong past, don't be sad. Ibig sabihin, may darating pa na better. Kaya nga naman po, kapwa kabisyo, sa kwentong ito po ni Jim, mag-ingat-ingat po yung mga taong mahilig magsalita, mahilig manliit na mga bata, no, mga mas bata sa kanilang edad. Hindi ko mo kasi bata, hindi na stable magdesisyon. Hindi ko mo teenager, hindi na kayang tumantya, no, ng mga bagay-bagay sa buhay. Bakit? Kasi minsan hindi po edad ang basehan ng
maturity ng tao. Minsan nga, baka mas tama pa ho yung pag-iisip nila kaysa sa mga ating nakakatanda. Hindi po laging tayong matatanda ang tama. Ang mga teenager po kasi, meron din tayong makukuha sa kanilang wisdom. Kaya naman, mabuhay ang mga teenager katulad ko. Ano? Thank you! Ano? Thank you! Thank you! Teenager, hindi sinasabi. Thank you! Thank you! Hindi Thank sinabi you! ng Thank you! teenager. Thank you! Sige na nga, bahala ka na nga. Pwede naman. Pwede naman. Sinilasing kita. Pero totoo yung sinabi mo. Na hindi porke bata, wala ka na makukuhang words of wisdom para sa kanila. Of course. Minsan, yung alam mo, alam nila. Yung alam nila, hindi mo alam. May ganun talaga. Kaya huwag kami ini-small Di ba nga mama, sa Christine, sa trabaho minsan merong kumpanya kinukuha yung mga fresh graduate. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi mas updated sila sa technology. Fruit labels ka dyan. Oo, di ba? Ito na lang mamataan niya. Ang akala ng karamihan, si Papa Jack kung magsalita, akala mo ang tanda na. Pero wag ka, 33 pa lang yan. 33, 32. Basta yun, malapit doon. 32? 32 nga. 32. Kinure ko naman Si Mark di may pag-react 32, diba? 32 pa lang siya, pero yung lawak ng wisdoms niya is from the bottom of the oceans. Maraming oceans, maraming wisdoms. Diba? Kaya wag man liliit po ng kapwa. Correct. Ito nga kami nga ni Mama Tanya, totoo lang. No kidding aside. No kidding aside daw. No kidding. Kidding. Walang batang kambing sa gilid. Ang corny kaya, ano ba yan? Namatay kaya. Ilibing natin ang joke. Kidding aside, kami ni Mama Tanya na aaliw po kami kapag meron kaming mga ahead sa amin na nagpapa-advise. Yung tipong 54 na yung edad. Parang nani na kita pas ako mag-a-advise sa'yo. Nakakatuwa yung mga ganyan. Oo, okay lang po talaga kahit kayo senior citizen na tapos i-PM nyo kami sa Facebook. Wag lang po sa pera. Talaga po hindi namin kayang solusyonan. Ay, nakaw! Wag Pwede niyo po ilapit sa amin yung mga problema niyo sa puso, sa pamilya, sa boyfriend, sa pinagkakautangan mo. Pero wag yung kaming sasambot ng utang. Correct, kami ang pipirma ng ano nyo. Anong tawag doon? Magiging garantor ka. Wag naman ho gano'n. Wag niyo naman po kami susolisitahan kasi mahirap lang din po kami. Ayusin nyo ho, chichinilasin ko kayo. Mukha lang po kami mayaman pero isa lang din po kaming maralita katulad nyo. Kantahin natin. Mamatahan niya kasi marami kasi nagpi-PM sa akin. Alam ko matutulungan mo ko, kailangan ko ng ganito ganyan. Teka! Promise talaga. Mama Christine, may sasabihin ako sa'yo. Mukha ka kasing mayaman. Buti na lang mukha lang. Tama naman sila, mukha lang. Hindi mukha ka kasing mayaman Nasa nagdadala yan, te? Aminado, nakakainis. Manong mang-humble lang. Maliit na bagay. Maliit na bagay. Init ng ating mga kapwa-kabisyo sa paghintay ng kanilang komento kung mababasa ba. Hindi. Oo, at saka mga nagmamatalino Ay, talaga naman. Kasi talino natin yan. Yes, mana na sila sa atin. Isa ka rin Mali magpaka-humble. Manong magpakumbaba. Mamaya may mag-PM na naman sa atin sa Facebook. Sasabihin, ang humble. Kala nyo, alam nyo lahat. Di naman. Pretending lang. Please pretend to let me go. Try mo na kayong magbasa. Kanina ko pa ini-intro Ay, sorry na. 2 minutes na yung nakalipas Ayaw pang mais Ay, nako. Si Dani Chinita may dalaw. Sinilasing kita dyan. Eto na nga po on TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Pasok. Sabi dito sa text line. Sabi ni Eunice Alarcon ng Binangonan, Rizal. Uy, malapit lang sa amin. I am from Angono, Rizal ngayon. Minsan talaga, nasa huli yung pagsisisi. Hindi kumot bata pa, hindi na nakakaramdam ng pagmamahal. Age doesn't matter naman. Yun nga lang, nasa huli talaga ang pagsisisi. Hindi dapat maglimos ng pagmamahal dahil kung nasaktan ka man sa pang-una mong minahal, malay mo, sa panghuli, nandun naman yung pagmamahal na mas kailangan mo. Nabilang mo kung ilang beses sinabi yung nasa huli pagsisisi. Hindi. Yung nasa huli pagsisisi. Ayusin mo, te, favorite niya yun. Isa lang beses dapat yun, te. Salamat. Nag-a-alarm yung text line namin pag maraming...
Merong may mag-gauge. Ibaban namin yung pagsisisi na salita. Ay, sige lang. Si Eunice Alarcon yan ang binanguan ng Rizal. Ang galing ni Ate Eunice eh. Ilang taon na ba to? Hindi sinabi eh. Hindi eh, pero parang bagets. Kasi may hugot. Sabi ni Teddy Cloud, "Hay nako, ang tanga naman ni Jimmy. Kaya ayaw ko magsalita ng tapos eh. Baka kainin ko pa yon pag binalikan ko yan. Haha. Kung ako sa kanya, sana sinabi na lang niya na sorry kung mahihintay mo lang ako at aalis mo na ako, di okay pa, di ba? Haha." Galing ni Teddy Cloud eh. Teddy Cloud. Natakot ngayon tuloy mambasted ng chicks eh. Naka naman. Sabi naman dito sa Twitter, wow, is that? Age is just a number. Jim, nako naman, sabi ni at Tomlinson 17. O diba? Totoo naman talaga eh. Ang edad is just a number. It's how you handle and being mature sa isang relationship. Yun. Dapat sabi ko relasyon eh. Sabi ko relationship. Relationship. Twitter yan, di ba? Yes po. Ito, babasahin ko rin yung si yes, ate. Man. Sabi ni at Nick Yayay, "Sus ko po! Ay, grabe! 15 pa lang si Joy! May gatas pa sa labi! Mag-aral muna, ineng! Kapag mas matured ka na at mahal mo pa din si Jim, edi go! Sabi wala. niya. Mature na nga siya. Nag-asawa na ng iba. Wala. Kasi naman kasi, ilang years yung gap nila. 15, na yun? 4th year high school na yun. Nakatatlong boyfriend ka na nga nun, Mama Christine eh. Hindi. Naka-6. Naka-6 ka na. Ilang MU yun? 7. Tapos 6 na formal. Sabi ko na nga. Ano ba yung MU? Malanding ugnayan dahil? Hindi. Mutual understanding yun. Bago na kaya ngayon? Bago na ba? Oo, malanding ugnayan. Sabi naman dito, ano ba yan? Ang dami. Walang sabi. Oo, sabi dito sa text line pa rin tayo, Mama Tanya. Nagabahay mo yan. Habang inaantok ka. Sabi dito, yan ang napapala ni Jim. Hindi kasi lahat ng bata hindi seryoso magmahal. Sabi ni Almari Domingo ng Sampaloc, Manila. Yun. Basta huwag yung iniis mo ng mga kabataan ngayon. Pero again, 15 ka pa lang, tsaka ka na lumandi. Nakakaloka ka naman. May pag-amin-amin ka na, puppy love lang yan. Hindi naman. Hindi rin. Parang daman naman ako dating ganyan eh. Hindi naman puppy love yun eh. Wow. Ang sakit kaya pag sinasabihan kang puppy love, di ba? Masakit yun. Ano ka, aso? Oo. Ano ka? Hindi ba yung human masakit love? yun po, mga parents ha. Huwag maging sensitive po pag sinasabihan nyo kaming mga teenager. May hugot! Kaming mga teenager ng puppy love lang yan. Huwag naman ganun. Lahat naman tayo ay nakakaranas magmahal. May hugot ka talaga eh. Sabi ni umayos ka, chinilasin kita, ang dami mo. May hugot si Tanya Chinita. Isa na lang, tatamaan ka na sa akin. Hadukin. Sabi ni Del Pielago Chavez at ESFM Manila Facebook fanpage, "Ang swerte mo naman, Jim, kaya lang turn off sa'yo na mamalimos ng pagmamahal. Sa kabilang banda, kahinaan pa rin po ng mga girls ang pagiging bolero ng mga lalaki. Nagiging bobo ang lahat dahil sa hindi tamang panahon ng pagmamahal. Bobo! Grabe naman makabu. Siyempre, siya yan eh. Grabe ka sa ganyan. Ikaw, anong sabi mo? Panlabang ka ba dyan sa bobo niya? Ay, nako, sabi naman dito ni Vinel Manese ng San Pablo City, Laguna, dahil hindi naman ipagkakaloob talaga sa atin ang taong gusto natin. Ipagkakaloob ng Diyos ang taong kailangan natin. Oh! May laban ka doon? Copy-paste yan eh! Copy-paste. Copy-paste yan! Copy-paste sa Facebook. Kaya tinawag na copy-paste. Siya, sige na, ang dami niyong alam masyado. Ang dami niyong alam Pero hindi, totoo naman talaga. Naku, sabi dito, Jim, naku naman, palay na lumapit sa'yo. Ayaw mo pa. Tanga mo, sabi ni Wendell ng Bulacan. May lumaban sa bobo. Ayaw mo na bobo, Ano, Ver? Sabi ni Jim, alam mo, believe din naman ako kay Jim. May pag-ubo, ayaw mag-off ng mic? Para malaman nila na tao po si Tanya, naubo rin. Yes! Hindi, alam mo, eto nga si Jim, believe din naman ako sa kanya. Kasi kinontrol niya yung kanyang emotions para sa babaeng 15 anyos. Kasi para sa kanya, bata pa masyado. Parang ayaw niya munang sirain yung kinabukasan ng bata. Ilang taon ba siya para niya sabihin bata? 15, mama. Ang bata pa noon. Siguro kapag... Hindi, si Jim. Teka. Walang... Eto. Kuya Arlie. Eto. Ay, sorry.
Si Jim ay 22. Inay ko po naman, di naman katandaan, makatanda naman. 16, 17, 18, 19, kakadebut 20, lang nun 7 Ay, years. sabagay, 6 years, pwede na. Pwede. Pero hindi, basta, baka iba kasi pag mindset ni Jim. Sige. Ano? Yun na yun. Okay, maraming salamat sa mga nakireact. Patuloy pa rin namin babasahin ang inyong mga komento. Kuro-kuro palagay. Mag-comment lamang po kayo sa Love Radio fan page o kaya naman po sa Yes FM Manila Facebook fan page. O kaya naman po sa Twitter, hashtag mo lamang po TLCTDS Interactive. O kaya naman sa text line TLC Space ang inyong komento, pangalan, edad, sensa, 2600. At syempre si Mama Tanya Chinita aariba po sa Yes FM hanggang 3 p.m. Si Christine Deraha nga ho, hanggang alas 4 yan sa Love Radio. Minsan ayaw na namin, gusto niya pa eh. Ayun tayo eh. Aral muna bago landi, sabi ni Christopher Fermin. Humahabol ah. Humahashtag yan. Humahabol ah. Salamat sa mga nagsiganap ngayong araw na ito po. Si Jim Chico Loco lang, Yes FM Manila. Gumanap bilang Joy Maria Morena po ng Yes FM Manila. Si Rick Christopher Love Radio Manila. Si Laika Barista po gumanap bilang Noemi. Mimi, Lalabandera si Yes FM Manila. At si Rico Panyara po gumanap bilang John. At ito po ay mula sa panulat ni Orly Aquino, Sound Engineer, Jason Sagon, Musical Scorer, Directed by Salvador Royales. Ayan na nga po, magkarinig muli tayo tomorrow sa panibagong kwento ng pag-ibig, pagkabigo at pagbangon sa programang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Oy, i-follow niyo kami sa Facebook ni Mama Tanya. Alam niyo na yun eh. Oo, paramihin natin ang ating lahi. Yan. Muli Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapiling niyo po mula sa Yes FM Manila ang DJ na may si Tanying Chinelas. Tanya Chinita. Bago na pala pangalan mo. Tanya Chinelas. Hindi man ako na-inform. Kailan ka binilyagan? Bago na yan. Double T na yan. TT. Tanya Chinelas. Ba yan? At umaariba naman po mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K. Miss K. Makulit. Kulit. Letter M yun eh. Oh, sorry ayusin mo ah. Wrong spelling, wrong ganon? Oo. Hindi ba pwedeng ipilit? Oo. Hindi ari yun. O di kagandahan na lang. Pwede. May kapakahambal na magbibigay solusyon. Pwede rin naman na Sa upang dramaan. Di sa upang yamutan. Yakan. Kapag ka alauna na. Ay, Kuya, yung tugtog ko kay Paul Angka, Papi Love. If I Let You Go Westlife. Ay, boy, lakas boy banda ko ngayon. Siyempre, teenager, Bakit opposite tayo? Teenager. Yes. Minsan lang to. Push mo yan, sige. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito.